Ikaw ang anghel na nahulog sa lupa at nasipaw na Andres. Hiligi balakay. Ay, bakat. Tipintas mo kasla sabong ti katuday nga naimas nga ilinta. Ke anang ron ti English ti kwa. Doble dos. Ke, tuin to. Tama, di ba? Dua nga to. Tama tang. Tu. Tungang. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ki, mumut nga, nabita nga mauma. Sungag, sapulak ati sa baling nga tiks ko. Tapos Danam amok nga Amerikana siya. Nagtayag nga nagpintas. tapos Amam, naparigata nga English. Hindi nagkita kami. tapos Di agtungtong kami ke kunana. What's your name? tapos Ki, sinong bata nga tagos Kaya adumot mo nga English. Yung sumbat ko ke, I'm Palbot. talaga ka? Kunana pa ya Amerikana ke, Palbot. That's your name? Palbot. Sinong bata nga dagos Yes, of course. That's my name. Tapos Tapos ke, dinamag na naman taon kong bahak. Di ko na ke, how old are you? tapos Medyo nagpanunutak siya. Nalipatak no manutaon kaon. tapos Kinalagip ko mo lang 22 ko na. Kasi ko na what are 22? oh tapos Nalipatak no, ng English na dyan 22. Pinaspasarakat Doble dos ko na. Alwada mo taan niya, nakatabtabok. Kung naman tatay bakit partakak, tapos at reklamo ka. Ano ko na? Madititsura na di Amerikanan. Doble dos. Kunak I can't understand doble dos. Kunanan. Yung paglaki din dapat patay tibitin. Punay ragsak ko. Inasit ganak siya. tapos Dinamag ko nga dagos. Boss, niya day doble dos. Sinong bata na nga dagos? Kumpiang ko na. Kapagkat katawa ka. Hindi baga na nga kumpiang. Napanak ang timano dyan Amerikana. tapos Imbagak ti English ti doble dos. I'm kumpiang. Bigla na mga pinangpiangan. Sabay alis. Amang bakat. Kunak, nagpintas ka. Talaga lakay na pintasap. Bakat. Ikaw ang anghel na nahulog sa lupa at nasipaw na Andres. Hiligi balakay. Ay, bakat. Tipintas mo kasla sabong ti katuday nga naimas nga ilinta. Ay no. Apunay nga isim lang. Kasla wala tigre nga tumaktakin si ka. Katawa ka mga katawa. Saka ko lang napanunot nga. Numero ga tiwiting nga imbaga na. medyo dama gayam ti basit nga damdambil mo ayatang. Sungarod ba? Saka ko lang napanunot ti English di doble dos di nakaalis si Suna. Ay napanunot yung bila aji English ti doble dos ya. Uy, hindi nakaalis si Suna. Ke anang ron ti English ti kwa. Doble dos. Ke, tuin to. Tama, di ba? Dua nga to. Tama tang. Tu. Tungang.
Ay, mali ba? Tama mo ta. Duwa nga to. 2 into. 2 and 2. 22. Tulong giskan sa amin tintang. Ayun, 22. Amaw. Hindi nga nagkamalas-malas iti pinag-chicks kong kay. Kita ta. Awanan. Nagpigsa kayo kumantyaw nga bakak. Gisika ko ma. Lakayan kayo nga bakin. Okay lang. At least, doon naging chicks ko. Si Kangay. Awan. Sige nga rod lakay, di ta ka na, padigusok ka rin beng. Inang, apuloy nga pagnanaya. Kasla mo latak ko nga sidugang ganakin. Anghel na bumagsak kay Andres. Orayentang. Dapat ipag-asak si kaawanin. Ngan kag buutin. Okay, sa banad yayon. Yak pa'y tinadali na tata. Tang, dapat ipag-asa yo. Diba dati tarakin yung baka? Asawain yun. Baring may salat. Pukisti sa bam, ulit man na din bagam. Pukisti sa bam ha. Dapat tuwag to. Pukisti sa bam ha, makamatang ka lang, ramida din ako tatawlom. Kasi ba nagsakit na bakrag ko Madadi pa nakabaliktad ko. Pukisti sa bana nga bagay, nagpartagag tarayan. Baka nga talaga. Ni, naglulos-doy sa mga di taon. Talaga nga lumakayin. Nakabaso lang sa aming taon. Pukisti sa bana nga bagay. Pinarigat na katimamat. Pati pinagangis ko. Narigatan natin nga nagkimamat.